Welcome to Subic, pero natalo ako at kami. Natalo tayo, hindi ako at kami. Natalo tayo. May mga badminton player pa dyan, no? Ganun talaga. Dyan sa likod, ano nang pangalan ng badminton court dito sa Olongapo, may? MC? Subi. Sports something? Search natin. Oops. Van and Blake, hindi. MC. Ito. MC Megasport Badminton Center dito sa may Olongapo, mga trupa. Yan, nandun sa likod. So, turo mo sa likod. Ipakita mo sa camera. Ha? Turo mo doon, turo mo doon. Yan yung court. Is the court. Yeah. Yeah. I think you cannot see the entrance, but I know. Okay. Right, so it is 4 hours away from home. Bibiyahe ulit kami pabalik ng Baguio. So yun yung POV natin ngayon, mga trupa. Kaninang madaling araw yung biyahe namin. Alas 3 papunta di. Alas 3 ng madaling araw. Tapos diba, nandito pa si Melo. Andito kami ng mga alas 6 ng umaga. 3, 4, 5, 6. Lagpas 3 oras yung biyahe namin. Talo tayo. Hindi, uwi na tayo. Loadan yata natin muna yung autoship tsaka secret. Tingnan mo muna yung 640 ang kailangan natin sa wala na naman din. Ito na natin. Makauwi na naman. Talo na naman tayo. Kaya tayo na. Uy, karosyo na tayo. Silong muna tayo dito. At walang naipanalo si Sophia. Ay, hindi naman naisip. Mamaya mapapag-stop dyan sa gilid-gilid. Olongapo City, City. Wow, Sophia, look at the view. Yeah. You wanna go down? Oo, may beauty. Let's picture. Let's take a pic there. Let's picture. Let's picture. Let's picture, bro. Let's lang, go mag-cash lang si Daddy. picture, mama. Wait lang, silipin ko lang kung saan tayo magandang maganda.
likuran ba? Meron. Ah, okay. So, yeah. Ganun siguro. Pwede yan. Ganun lang kasi siya. Turn right on Dewey Avenue. Green naman tayo na. Ayun na, green tayo. Subic Bay, Dito ka na. Freeport. Dito ka na mag-homestealing. Seatbelt. Okay. It's our first time here, bro. Sure. What do you mean? Welcome to Subic Bay Freeport. This is an airport? Mangimapa. Yeah, nakamapa ako. Chill. Wait Chill. lang. Stay to the left to Canal Road. Ayaw, Wala namang left and right dito sa akin. Ayaw, pause. Ayun sa'yo. Pero doon tayo galing kahapon. Kanina pala yun, di ba? In 200 meters, Turn right. Ay, turn left mean ko. Oo nga, turn right, turn right, turn right. In 500 meters, turn right. Wow. Stop and go dito mga tropa sa Subic. Kaya traffic. First stop, first go. Ewan ko kung yun yung sinasabi nilang Stop first and stop. Hindi, first stop, first go daw. What's first stop? Kung ikaw pinakaunang nag-stop, tapos mag-i-stop din silang lahat. If you're the first to stop, you're the first one to go din. Oh shucks, oh shucks. Hindi ako mawawala. kilometers. Turn left on Burgos. Mami, hindi mo ako tidulugan na lang uwi tayo. Ano na lang, tama lang naman ito naman yung dinaanan natin kanina. May papunta doon kanina. Pero nagre-route naman. Eh kasi itong sa akin hindi na gumagalaw. Naka-steady na lang siya. So, di ba? Nagre-route naman. Hindi na nga gumagalaw itong akin. Mommy, can you go near? Wait. How far are we? Can you zoom out? Can you see? We're going straight, bro. Why are you facing that way? Dati yung iba kami ni Daddy. Hindi mo siya. May tulungan mo ako. Hindi Daddy, yung oh. makayaan mo ako. Huh? Oo. Oo. Diretso. Oo. Tapos magaganon. I guess nagmo-move. I guess you're Oh, lag. ito yung ano. Ganun. Intersection. So, tingnan mo yung motor, tumigil siya. 3 seconds and then go. Oo, same naman na tayo eh. Oo. Pag ganyan din siya eh. Good dude. Hindi ko naman. Nag-i-stop din yung... Pero bakit yung mga yun, no, dire-diretso sila? Sabi, yung mag-i-stop siya lang mag-go. Ay, hindi ko alam. Doon pa sa isa tayo. Oh, nagtawag na. Police nagtawag. Wala. Doon sa Bagyo nga, Dad. Sa Baguio, you go as long as it's green, bro. Ibang iba dito. Hindi na nag-move yung mga. Green, Stuck go na siya. red. Stop.
isa doon sa pedestrian. O, di ba? Kahit libre. Nakita mo yun? Hmm. Tapos go ulit. Ito din, yung sa likod niya, mag-stop din yan. O, diba? Ano bang nangyayari? Tapos, abante yun, mag-stop din to. Hindi pa nga siya mabante oh. O, tingnan mo, mag-stop din yan. Nag-go siya. O, di ba? Nag-stop. I told you, it will stop. Hmm. Ako rin, pag abante yan, mag-stop ako dyan dapat. Ayan. Saan tayo? 1, 2, Ito na ba yun? 3. Sa Balipay? Isa pa. Ah, meron pa dun sa kabila. Weird, bro. Turn left on Santa Rita Road. Steady na nga. 200 meters. Turn right on Rizal Highway. Subic. Pero ito din naman hindi na ano Turn natin right kanina on Rizal Highway. Ano? Yan o. Yung Wendy's. Tapos nagpaganito tayo. Yan yung pinaigi doon. Tatay niya. Van. Di ba? Pagpaganon yung van. In 2.4 kilometers. Turn left to E5, Subic Tipo Expressway on ramp. Ayan. Tapos di naman nagaan ang mga ano nila. Nagaganyan lang. Blinking lang. No? Hmm. Hindi sana yung ayos nila. Susunod ka, gano'n. Hindi ah. Mag-stop tayo. Yan o, stop. Hindi kaya, I mean, ikaw na yung susunod. Let's go. Tumatawid doon na. Tayo to ba? Tayo na. Diyos mo yun. Daddy, may oval din dito. You see the oval? Yeah. Nakita ko rin. Sa right side. And a carnival. Ew. That's a carnival. I see a carnival. Unless it will turn green siguro, tapos go lahat. Pero pag normal intersection na blinking, una siya, umalis na siya. Kahit libre, we will stop. Let's see. Ano siya? Maganda din dito sa ano, sa Subic. Malinis din lang. No? May nagtatagong pulis na. Saan siya? De-detect niya kung ano.
Yeah, nasa bag ni daddy. I like cookie. Diyan ka magaling sa iPad. Huh? Diyan ka magaling sa iPad. Super easy. Diyan sa black one. Sobrang tagal. Nandito na tayo sa isa. Mommy, Mm. I want to tell you a riddle. Dito. I have no life, but I can die. What am I? Don't say the answer. I think I know the answer. Don't say it. I don't know. It's easy. Ano? It's a candle and a battery. Okay. What can I catch and not throw? It's not a ball. It is a coin. In 300 meters, turn left to E5 Subic Tipo Expressway on ramp. Doon pa.
na lang. Ako na papasok, ako na mag-order. Mag-stop ka somewhere kung saan mabalin. Birukan to daw payo. Payo magtulad. More parking na lang. Payo magtulad. Hold on, Chowking. Sige, sa Chowking na lang tayo. Asan ba tayo? Sa McDonald's? Chowking, bro. Nagugutom na ba kayo? Tayo na. Turn right to Kailangan ko matulog sa PGTSC tax. Mag-park ka muna karoon sa kahit saan. Continue straight for 15 minutes to E1 SC tax north. Pwede pa rito, no? Uy, mabalin dito. Park mo saan? Nababa ba kami ni Pia? O may fries naman doon. Potato fry. Potato corner. Ano yan? Dito. Tulog lang ako habang bagsak pa yung mukha ko, no? Sige. If Monday to yung camera. Ano tama, makukuha niya yung tulog ko. Good eh. Good night, mga trupa.